Siguro kaya ano siya, white siya at hindi makulay. Ano, kasi siguro yung LED lights niya is makulay. Sana ganun. Wala kasi hindi ko nakita yung karton niya eh. Kung ano yung ano niya, kung makulay ba siya or what. Sak. I'm excited! Wow! I-close mo muna, Daddy, siguro. Dad, i-close it muna. Ay, hindi pa. Ayan pala, kaya pala ganun. Wow! Dexy! So, don't touch Dexa, ha? Careful. Nice! Dexa, what's that? You want to burn your hands? You want to burn your hands? Huh? Do you know where the boba is? You want to burn your hands? I want to burn my hand. Oh, meron siya. Dexy, can you, Dexy? I want to pick. Okay. I want to pick. Show mami yung ano niya. Yan, mayroon siyang ano, B2. Is that B2 or 82? Oh, may heater siya. Ay, may init din siya, Tay. Oh, may heater pala siya. May heater pala. Eh, sabi mo nung binili natin, ano lang, design lang ka mo, like design ka mo. Oh, heater Hindi siya. pala. Isa may stone pa sa ilalim. Tingnan mo. Ilagay niya lahat ng stone. Kaya siguro puti lang ang ano niya, no? like this one. They call it pebble. Ayan. Wow! Ayan na siya. May timer. Oh, may timer siya kung ilang ano lang, ilang hours mo lang gusto, no? Wow! Oh, yan. Gusto ko Oh, na we ano. can change these colors. Oh, kaya nga sabi ko eh, kaya white lang siya. Gusto ko ito yung purple. Anong kulay gusto mo, Mama? Oh, red. That looks nice.